So, ayun guys, hello, good evening. So, try natin i-update ko kayo guys kung may dibuha. Hello guys, so ayan, today po, i-update ko kayo guys kung medyo baha pa ba sa labas. So, sisilipin natin guys kung medyo bumabaha pa. Ayan, alam niyo naman guys na umulan sa Dubai. So, ayan. Papakita ko sa inyo guys yung mga part na medyo pa siya, medyo matubig pa. So, ayan. Nandito po tayo para silipin natin. So, ayan. Kung mapapansin niyo, umaambon na naman siya. So, ayan guys, umuulan na naman. So, i-update ko sana kayo kung medyo baha pa siya. Tapos, bila na lang umambon. So, ayan guys, mapapansin niyo medyo malakas na naman yung ulan. So, ayan, medyo malakas na naman yung ulan. Umuulan na naman guys, ayan. Umuulan na naman, ayan. So, ayan guys, ang lakas na naman ng ulan. Ibabaha na naman. Ayan guys, mapapansin niyo ang lakas ng lakas ng hangin. Parang nag-worry na naman ako, umuulan. So, ayan. So, hindi napansin niya doon ngayon. Lakas ng ulan. Umuulan. And guys, kung mapapansin nyo, ayan, medyo umuulan. Tapos, ang lakas ng hangin. So, ayan, napansin nyo po doon guys. Medyo malakas yung hangin. So, umuulan na naman guys. So, ayan. Umuulan na naman po. It is still raining in Dubai. So, ayan kung mapapansin nyo. Ayan. Ayan doon. Mapapansin nyo yung hangin. So, medyo na kasi gabi. So, pero mapapansin nyo guys, ang lakas ng hangin. So, medyo yan. Medyo, kumukulog. Ayan. Ayan. Umuulan ulit guys. So, ayan. So, paano mawawala yung baha kung umuulan pa rin? So, ayan guys. Ang lakas ng hangin. So, andito ako sa 10th floor. Kaya kitang-kita talaga yung Kitang-kita talaga yung kalsada. Ayan. So, malakas din yung hangin. Medyo malakas na naman. So, ayan guys. Ayan. Ayan. Kung mapapansin nyo, kumukulog. So, ayan. Lakas na naman ng ulan. Bakit kaya umuulan na sa Dubai? So, ayun, medyo baha pa nga yung side na yun, guys. So, tapos ngayon umuulan na naman. So, ayan, umuulan ulit. So, medyo malamig na, guys, dito sa terrace. So, papasok na ako sa loob. Hello guys! Thank you for watching my video. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. Thank you!